Awa man oh. Ano, busog ka na? Bigyan mo naman yung anak mo. Galit. Yoho! Madilim! Hindi alis makikita! Boss, pwede ba kayo sticker? May sticker ka? Ay wala na, shoutout kay boss. Street shot. Ay, street shot. Ayan. JL Street Shot. Ayan mga kasinag, supportahan nyo siya ha. Hanapin ko yung kanyang ano, YouTube Facebook lang. Ayan. Ayan mga kasinag, JL Street Shot. Dami nga. Oh, dami nga. Daming unggoy nga mga kasina. Ganyan o, sa unahan. Diyan tayo sa may unahan. Diyan tayo parking. Baka buhatin tong motor mo. Oh, marami nga dito mga kasina. Ganyan o, ayun o. Ayun na, sa danan o, ayun o. Bibigyan lang sa saging o tinapay. Dito pala yung sinasabi nila. Ayun o. Ayan kasama namin. Lumapit na sila mga kasinag oh. Pagdating namin andun sila. Ngayon nung nagkalisa yung mga nakamotor doon, lumapit sa amin. Ayan na sila oh. Ayan oh. Ayun, ang liit nung isa oh. Ang dami palang unggoy dito. Sama lang tingin eh. Ano oh? Ay, nakatinapay pa oh. Dapat daw ako isa. Ah, may pilay oh, mayroong pilay oh. Ito mga kasinag, bibigyan na natin. Oh. Uy, may anak na oh, may anak oh sa lalim. Anak pala niya 'yon. Awa man oh. Hoy, kanina ka pa. Ano oh, pilay. Ano yung kamay niya mga kasinag oh, bali. Isa lang. Malayo mo isya. Tapalungan ka niya. Ayun, may anak ko. Ayun mo. Gagagulo na sila oh. Ang lakas na no, nangagaw. Kakait siya. Ewan kasi nag-unggoy. May. Ay, may sugat yung palad. Ano? Yung malaki. Lalaki yun, nakita itlog. Nangyari sa'yo? Ang dami pala talaga unggoy dito mga kasinag. Pagala-gala lang sila. Oh, yung may lawin pa dun oh. Si Bagwis yata yan. Bagwis! Ayun oh. Bagwis! Hindi na humuni. Kababa naman, daon naman yung kinakain eh. Yung isa oh, yung maliit na unggoy, ayun oh. May dala ng tinapay. Ang dami palang unggoy talaga dito mga kasinag. Dagat pala yung baba na yan.
Ano? Galit. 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 Matapang. Lalaki pa lang to. Ito yung may anak mga kasinag oh. Yung may anak, ayan oh. Yung anak niya nakayapo sa kanya, ayan oh. Ang cute ng anak niya oh. Baby pa. Ano, busog ka na? Bigyan mo naman yung anak mo. Oh, bigyan mo. Talawin mo pre kung sino tatay. Pilay pala to, pilay. Oh, pilay. Putol yung paa. Tanong mo sino tatay. Sino tatay niyan? Anak. Ay. May. Ayun oh, dami. Ayun oh. Talatad lang yung mga silay. Kakaawa ito, siguro ano yan, nabitag siguro yan or kung anong nangyari dyan. Pilay siya. Dami oh. Dagat na yung mga kasinag oh, yung baba na yan oh. Yung baba na yung dagat na oh. Oh, dumami na kami dito. Tatlo lang kami motor kanina, ngayon ang dami na namin. Awa man. Kinagat siguro yan. Yun oh. Wala, hanggang balat ka na lang. Oh, ayun oh. Kitang sugat oh. Ah, ano, sasagasaan siguro ng masasakyan. Kagaya no, hindi naalis oh. May sugat. Kaya pa nakakaawa. Ano? Ito oh. Galit. Galit yung magkay. Dumating sila, pinapakain nila mga kasinag ng saging. Yung saging namin pa, naubos na. Inuubos na ng maunggo yung wala namin. Pero natikman ko yung kanina, isa. Natikman ko yung saging kanina. Tinapay ang dala nila, tinapay. Nasa taas, inuuga yung... Wag lang yung mga chicheria. Oh, inuuga yung puno. Basta mabali yung puno, ano, bagsakan yung mga motor. Oh, inuuga, lakas oh. Inuuga niya yung puno. Nagkakagulo na sila. Nakapagpakain na tayo ng unggoy. Doon kayo pupunta sa tunnel. Ah? Putol nga ang paa, yun oh. Yung may anak. Pinapakain lang tiyapay. Soft drinks yata pong iniinom niya mga yan. Ayaw na ng tubig. Special na po yan eh. Yung isa na yun kanina pa hindi naalis doon. Bakit hindi naubos yung tinapay niya na dala? Kanina pa yan dyan. Yung baby na yun ang kakawa oh. May sugat sa muka. Ayun mga kasinag, let's go! Okay. Tunnel na kami, tunnel! Paket tayo, paket. Oh, tayo, tayo! Kapunta kaming tunnel.
Hindi, parang ano ba? Pintura yata. Lawin oh. Palusong pala to, palusong. Kabundukan pala dito mga kasinag, tataas ang bundok. Fresh na fresh pa ang kabundukan dito. Bundok po, tataas ang bundok. Ano na tawag ka? Maka-preserve. Ha? Oo. May preserve. Napre-preserve kasi. Yun, oh, yun. Shout out. Okay. Tunnel. Yan na, makasinag. Tunnel na. Ang daming tao. Daming tao mga kasinag. Nakaparkingan pa daw dyan. Wala na yata makaparkingan dyan ah. Dito lang tayo. Ha? Diretso? Oh, sige, diretso daw, diretso. Dami oh. Pasok tayo. Pasok tayo sa tunnel. Di ba? Ano? Asa yung kasamahan natin? Ayan, baba tayo. Daming umano ngayon, no? Ang dami, ayun. Daming tao. Ayun. Ayan, tropa. Ayun mga sinag. Andito na tayo. Na-experience na natin. Ayan, kabalik na kami. At ganyan tayo po yun. Alin? Ganyan tayo. Ano, picture pa kayo? Liwanag ng ilaw mo.
sticker, boss. Ay, saglit lang. Hingit ako yung sticker. Okay. Boss, may sticker ka? Yun. Hingit tayo mga kasinag. Ay, YouTube channel niyo, boss. Ano? Ay, ito. Ayan. Lang mo kasi. Ayun mga kasinag, oh. Shoutout, boss. Salamat. Nakahingi tayo mga kasinag. Nakahingi tayong sticker. Ang pangalan nito? Good Shot 2.0. Ayan. Naka-sticker kami mga kasinag. Nakahingi kaming sticker. Let's go! Shoutout kay boss, thank you! Sana napitigan mo kami. Sana napitigan mo kami! Ito, sticker. Yun! Hahay! Boss, pwede ba kayo sticker? May sticker ka? Ay wala na, shoutout kay boss. Ay yung YouTube channel niyo, boss. Anong pangalan? JL Street Shot. Ayun mga kasinag, supportahan nyo siya ha. Hanapin ko yung kanyang ano, YouTube Facebook lang. Ayan. Ayun mga kasinag, JL Street Shot. JL Street Shot. Ito. Oh. Boss, may sticker kayo, boss? Yon. Tayo sticker dito mga kasinag. Shoutout, boss. Yan. Supportahan nyo siya mga kasinag ha. Facebook to, YouTube to. Facebook, ayan. Facebook pala, Facebook. Boss, shoutout po. May sticker kayo, boss? Brothers. Hingi tayo sticker. Shoutout ko rin kayo sa aking YouTube channel, boss. Hello, shout out brothers. Ang Boy At saka Ragon. Ride with Gab, Taraji. Ayan. Diba? Supportahan natin itong mga kasinag ha. Thank you. Yeah. Ride with Gab. Yan. Ito. Yun. Hanapin ko lang, boss, yung mga ano nyo. Facebook to, boss, Facebook. YouTuber ako eh. Ayun mga kasinag. Kahit tayo sticker, supportahan natin sila. Yun, let's go. Balik na kami eh. Nakarami na. Marami kami sticker. Marami na sumara para sticker tayo. Sigurado yan. Hanapin natin. Yung sa GL Street Shot. Yun, napitigan tayo nun. Tapos yung isa. Hanapin natin yan mga kasinag. Sa nagbigay ng sticker, supportahan nyo mga kasinag ang kanilang Facebook page. Dami. Basta ba, hinahanap tayo yung dalawa. Wala, bumili pa ng sticker ng mga vlogger. Oo. Lamig. Mataas na sikat ang araw, nilalamig pa rin ako.
Hindi tayo napansin. Ayan na. Ayan na. Dami doon, pre. Nahuli kami. Okay. Dito na tayo mga kasinag. Yun. Nagiging ka may sticker ng mga pumipitik. Kaya pala nakarami kami, pre. Nakarami kami. Nagiging ka may sticker. Kakain tayo mga kasinag, kakain.